Okay guys, welcome back to my YouTube channel. Gawan ko lang ng vlog itong aking 3D printer. Ang brand nito ay ENDER 3. So last time napansin ko yung isang power supply niya ay wala ng fan. So umiinit siya, pero itong isa okay naman. Yung nasa kaliwa okay. Itong nasa kanan wala nang bumubugang hangin or sira na yung fan. So, napansin ko sobrang init nung power supply kasi maraming fan ito eh. So, yung sa power supply meron ding fan. So, bumili pa ako ng fan. At for the meantime, para magamit ko siya, gumawa muna ako ng paraan. Ito ay temporary fix lang. Pero umabot na rin siguro na 6 months at gamit ko pa rin until now. Hindi pa rin nasisira itong fan na ikinabit ko na DIY lang. So kung meron kayong sirang computer or PC na may fan, kunin nyo lang and ikabit nyo lang siya dito. Kasi ito yung power supply nung ENDER 3 Pro. I'm sorry, ENDER 3 lang pala. So ito yung fan na galing sa computer. So dugtungan nyo lang siya ng adapter. So make sure na kung ano yung voltage nitong fan ayun din yung voltage ng adapter na makukuha nyo. So nagkataon na meron akong adapter dito sa bahay na nakakalat. Ito. Yan. Actually meron siyang 1.5 to 12 volts siya. So pero kung meron naman kayong 12 volts katulad nitong fan ko, 12 volts naman. Yan, nakarekta lang siya dyan. Pwede nyo na rin i-adjust kung meron kayong gantong adapter na na-adjust kung ilang voltage ang gusto nyo ilagay. So, yan. Mapapansin nyo na may hangin. Itong isa, ayos naman. So, ito, may hangin pa siya. Itong isa, wala na. So, nagkabit ako nito. So, check natin kung mainit yung temperature nito compared dun sa isang may fan na original na fan nito or itong isa na DIY lang. So itong fan na to nabibili naman yung original fan niya. Pero kung meron kayong extra fan dyan na galing sa computer, pwede rin naman ito. Ginip tie ko lang siya dyan paikot. Pero ilang buwan ko na siyang gamit, okay naman siya. So check natin yung kanyang temperature. Gamit itong temperature gun. So ito yung ginagamit natin para sa body temperature, pero meron din siyang para sa object. So object ang pipiliin natin. Ito. So, check natin ngayon kung gaano kainit ito. So 35.7 degrees, and then check naman natin itong isa. 34.2. So mas mainit lang ng kaunti ito. Check natin ulit. 37.5. Pa 35.9. Okay, compared sa dati, almost maabot siya ng 50. Sobrang init. Pero at least ngayon, almost the same na silang dalawa. So, yan guys. Temporary fix lang to pero suggest ko palitan nyo yung fan, itong ENDER 3. Actually parating na yung bagong fan nito, pero sa tingin ko pwede pa naman itong gantong fan. At yun lang. See you on my next video. Okay, so add ko lang sa video pala itong fan na ikinabit ko. So ito, mapapansin may butas siya. Pahigop dito sa butas na to. So hindi siya pabuga yung kabit ko dun sa fan. Pahigop. So pag hinawakan ko to, nararamdaman ko yung hangin.
na lumalabas. So, ito, yan. Mararamdaman mo yung hangin dito, bumubuga siya. So, pahigop siya. And ito pala, glue stick ginamit ko kasi wala na pala ako electrical tape. Yan lang yung add ko sa video na to. Thank you.